welcome back to my YouTube channel. Ayan, may video pa ako tonight. Nandito pa ako sa Lunita Park sa Cagdianao. Ayan, yung friends ko, and then mga tao, sobrang dami. Actually, may limit po sila dito ng 8. Pag 8, pinatay po itong ilaw para uuwi lahat. May curfew mga 8. Ganun. So yun o. Tada! Ipashare ko sila. So ipashare ko kayo para makikita nyo ang part ng Lunita Park. So bye-bye! Hi! Ayan, nandito po kami sa Lunita Park. Kasama ko yung friends. Anak ng friends ko pa. Si... Madam Jisan. Atsura na. Ayan. I-apelin mong pangalan, Day. Kasi mong ngalan. Ako ngalan, si Jessan. Ayan, diba guys? Tingnan nyo. Ang ganda niya guys, diba? Shout out mo ba? Shout out ka din sa mga ano mo dyan? YouTubers? Shout out ka na, Day. Shout out ko sa kong kaugaling. Oh no! Ano na lang. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa iyahang YouTube channel, guys. May YouTube channel kayo? Maghimo pa daw siya. Galoding pa. Galoding. Wala may nahimo sa balay. Nang laag na lang midiri. Okay. First opening daw. Oo. Medyo ano man, maganda mang Lunita no. Walay COVID diri. COVID free. Oh, COVID free man diri. So ni-encourage sa midiri Oh, di ba? O di ba guys, grabe ka bibo. Ikot-ikot grabe ka bibo. Why social distance kay dikit na dikitan awa. Ay, dikit na dikit. Oh, di ba walay mga kandiri Wala mong Lunita Park man. Sakop sa Cagdianao din ang Alan. Ayan. Magwapan ako dahil. What the fuck? Oh, gani dahil. So, babalik na lang kami mamaya. Bye-bye! So, ayan guys. Dito po kami sa ChristMass. Ang haba. Tara dito sa baba. Sudahan kayo din tao. Dati ka. Ito na itong Lunita sa atong Cagdianao. Kay moron na itong kakuanan. Galagala. Sauna guys, diri pispan pa ni, diba to? Pispan pa ni sauna guys, hindi mo na nila kuan. Tapos may mga playground pa diri banda, pero ibalihin na nila. Dito kayo na wala maaari diri ano na shock ko, madyong gusto nila kulaan diri kay gano'n man sa una pa ni nga na-pispan, diba? Pumadya na gitaw na kay patay na daw. Buba na. Ikulianan na silang kuan. Ano ilang gusto? Basta pag-guli nila nila may curfew. Hindi mag-guli na. Hindi na pag-guli. Hindi mag-guli mga tao. Hindi pag-guli.
Ayan, nag-social distance po tayo. Ganyan. Perfect! Yun ang ginagawa. Yan, nagmamas tayo lahat ha. Yan, nagmamas po kami dito lahat. Merong hindi, walang nagmamas. May mga pulis po dito nag-check, ganun. Ayan. May mga pulis po nagtoturn. Kasi yung ibang mga tao hindi po nagmamas. Dapat lang talagang magmamas tayo dito kahit maraming tao. Ayan. Kailangan social distance. Kailangan social distance. Kasi may mga police tayo guys. Dapat lang talaga may police kasi yung ibang tao hindi nagmask, hindi nagdidikit-dikitan ng mga tao. Kailangan double check talaga.